pada tayo nga anak ti Apo, kasikaken siya kanya manapanagbiag, agkakabsat tayo, aganta tayo, idiri tayo, again ayati Apo tayo, nanuno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Ibinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at pakumakata kayo. Basta kumamit kayo ka. Kalapsat at palit tayo ti Diyos, na isuti kang runaan ti amin tayo, no isuti kang pangaruna tayo ti Piyat tayo, tayo ipugtog na atin na Kristiyano, at daan tayo ti pamilya, at daan tayo ti trabaho, at daan tayo ti karikutan ti biyag, nang ti kang runaan ti amin, ti talit, and ayat tayo ti Diyos, utot tayo ti puso tayo, at nung may karita ang makirano, hindi dahil na santo na misteri, bigbigan tayo dahil ti paspasol tayo, at pagbabawian tayo ita. Idawdawatan tayo nga dahil tinayat na tumutulong dito yung parokya, hindi lumawtawat tikarkararag tayo, hindi naayat na mga karkararag kada tayo, financial, moral, and spiritual. Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin ay Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dali di basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga na yun. Amen. Kumararal tayo. O Diyos, iparang mo tipon no, insurong kadagiti na iwakwa, tapno iturong mo ita, itidaran mo. Ipaay mo kani, kadagiti na ikamin, iti na Kristiyano na pamati. Laksiden dati amin na maibusor iti pamati ta, iti mayatada iti ang nuruken ta. Kapuken ako na Iso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon, naawat ti hingganan. Amen. Imalibasa na daw iti libro ti Exodo. Naglabas ti tiyempo, nagturay iti Ehipto ti barong ari, adi man ang ligbig ken ni Jose. Kitain niyo, inunat ti ari kadigiti Israel na. Agkagad tayo tanakad ado, kinabilig unayan nagiti Israelita. Masapul asikapan tayo ida, tapno malakdan ti panagaduda. Tanong adda gubat, ang mga nutumikod da kadigiti kabuso, ang mga gubat kada tayo. Ket aglibas da ako manaw dito iti daga tayo. Iti kasta ng tudok ng lutok da kadigiti kapatas, amang parigat kadigiti Israelita at trabaho, iti nadagdag senpay, iti sigud at trabaho da. Tapno mapaksuyan da. Imbangunan da, iti arit Ehipto, idua syudad, apagigulinan iti makan. Pitong ken Rameses kinaganda iti syudad. Yamno kasanuti pa ng parparigat kadigiti Ehipsyo kadakwada. Iman aduda ket di ket nagwaras da. Isut gapuna ang kinabuting idali iti Ehipsyo. Narangas ti panagtagabo da kadigiti Israelita. Ringbigat ti biyagda. Pinilit da idang ang trabaho kadigiti panagipasdet da kadigiti patakdet ken kadigiti talon da. Ida pinaasyan digiti Israelita. Imbilin da ito iti arit Ehipto kadigiti amin nga iturayan na. Ibeleng yu iti karayan digiti amin alalaki ang may pasngay kadigiti Hebreo. Yang palugbusan yung agbyag digiti babae. Pisa o ti Apo. Pagyaman tayo ni Diyos. Ti Apo to tumulong kada tayo. Kaya Apo tinulong kada tayo. Anya nga talo di na tayo tinulungan ti Apo. Kung saan na tayo at tinulungan ti Apo, ibibinarong na tayo dali ti kabuso. Inalulong na tayo sa ibiyag, ikinapalalo akong tutda,
kada tayo. Kaya ako tumulong kada tayo. Na ilayos ken nalmes tayo kuman, itinadawel alayos. Ket naiyanod tayo kuman, itinapeggas na ayos. Madaydayo ti Apo adi nang ipalubos, nang alungkunan da tayo dili kabuso. Kaya ako tumulong kada tayo. Nakabulos tayo kas bilit, ipisilo dagiti Manilo. Napugsaten bisilo ket nawayawayan tayo. Ti Apo ti tumulong kada tayo, isu ano marswa ti langit ken dagat. Kaya ako tumulong kada tayo. Sa Pulen ko'y di pagarian di Apo, as maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Ti Apo at dako makata kayo. Basta kumagat yan. Iban na kay waragawag, tinasantuan nga Ebanghelyo, kasinsurat ni San Mateo. Gloria a Deo, Padre, Kinuna ni Jesus kadagiti apostoles na, diyo ipagarot nga imaya kamangyad ti kapya dito'y lubong. Jak imaya mangyad ti kapya ludeket kampilan. Imaya tapno pataudet ti gubusor dagiti anak alalaki kadagiti amada, dagiti anak ababbai kadagiti innada, dagiti manugang ababbai kadagiti katugangan da ababbai. Ti kabusor ti tao kisumadlaan ti pamilya na. Tinakdakkel ti panagayat na iti ama, wenno inana, ngayon ti panagayat na kanya, saan ama ikari kanya. Tinakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na, ngayon ti panagayat na kanya, saan ama ikari kanya. Siya sino man adi mangibaklay ti krus natin sumurot kanya, saan ama ikari kanya. Siya sino man ang mangisalakan iti biyag na mapukaw nanto, ket ti makapukaw iti biyag na gapukan niya, masarakan nanto. Siya sino man nga umawat kada kayo, siya maglaing ti awatin na. Siya sino man nga umawat kanya, awatin na met tinangibaon kanya. Siya sino man nga umawat iti propeta, gaputi may isa propeta, magungguna ang tumet akas ti panakagungguna ti propeta. Siya sino man nga umawat iti nalinted nga tao, gaputa iso nalinted, magungguna ang tumet akas ti panakagungguna dagiti nalinted nga tao. Laglagipan nyo, asya-sino man amanted ti ores sa nabasulaen ang nalamis adanong iti maysa kadagitoy nanumo apasurot ko, gaputa iso ket pasurot ko, awatin nan to maawatin ti bungkunana. Kalpasan di pa nang ibilin ni Jesus kadagiti sa napulo ket do nga adalan na pimanaw iti dayta lugar, ket napan nang isuro, ket nangas ka sa baka dagiti ili nga asidet sadyay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya ipay-paikin sa Kristo. Good morning. Morning ako. Ito'y natin na. Ito Ebanghelyo tayo. Kas lamaya tayo maglaan dijay sermon tayo di kalma. Nagpapan iti pamilya. Nakiumuna na aglakam kuma. Iti ayat. Tinamanan na asi. Tinadungo tayo. Pamilya. Well, di pamilya tayo nito, isudat yung umuna nga nangayat kanya tayo, kaya tayo manuno saan, isudat ang pinangyan ng kanya tayo, isudat ng taratan kanya tayo, ng biyat kanya tayo, isudat yung muna nangayat. Yung nakalagladingit, tao damot, isudat mo natin muna nga ng pasakit kanya tayo. Antay mo lang may ilibat, isudat mo lang muna nga ng pasakit kanya tayo, kaya tayo manuno saan, talagaan ng pasaktan na tayo man. Ubing pailaan, mahamong alwadan, makasatan. Ngam at damat tadi tayo ti panagawat yung ubing nagduma ko o nasayaat nasakit mo. Kaya kanya ubing kami kaputa. Sang pulo kang nagkakabsat maglakis din. Sang kaiba kadamaan mo ko nga nagkakabsat, nasayot, amoy yan nasayot na kani amang itani. Ayusan di kami taltalon di baba mi, dari nababaso pag ayusan ti kanong. Nasayang ka pagkayusan, nakakabil ka di planggana, takit-takit isulit ka, nakakabsat.
Kinaagiro pa ako na ganyan mo talaga kung daw natin nangisip ako. Ano ka, taga Salcedo ako na iyan mo. Tinapunaw mo ti Salcedo ang ito ang kanya mo nagdatuan. Ang gana yung mula di paano magkaya. Nga na, siyempre kakaro pa kami karupo pa mo di amang kung hindi nga anaw na ka na Sakit. dala na imula na kasalamat eh. Diyan mo ano niya di anaw na magkala kayo gili. Nangro na dalit tayo. Nalalaing ni manong mo, nalalaing ni manong mo. Nanang ka, alala. Hindi dyan nasalit. Ang intensyon na ako mo tipanggal ko. So magipamilya tayo, sulatin mo na nga nangayat talaga, hanggang lumasyon na sulatin mo na naman pasakit. Nakapasakit talaga tayo. No, haan tayo nga maipras, may proseso, no, haan tayo nga hanggang nasaya at ipan nakatanggap tayo kada dito yung angaw, no, pasakit, haging na nga, bakbagat ang laray, bitter tibiyat mo, natagsan tibiyat mo, so tayo insecure, lagi tayo may adalag katawag kung masaksaktan ka, kalas apa siya dahil sa kay kung kung yung nagaganap na panagpampanunod mo, sakbay ka nga kismisin kung naamon. Kaya tayo insecure na tatao. Kaya yan ka dumanap sa tandaan na yung proseso tayo dyan. Ano nga na ang gulo? Katakta ko naman yung proseso na ito yan. Imayakan yung ipagurog nga, imayakan mangyal ti kapya, imayakan mangyal ti kampilan, ang laman. Huwag din ng tauloyo, pinakumpilan ka rin. Panagsisina, titayat na ibaga. Apayan niya ibagbaga na, di ba sa pamilya, panagsisina kaya na ibaga na, nung napatpatid di pamilya, nung ni Apo Diyos, ang kumita rin di pagaya ko na. Iwan ay ayatan tayo di pamilya tayo, serserbiyan tayo di pamilya tayo, mundo nang nakaruna dahil ni Apo Diyos. Bati, iso mati pagpamunod man ka, wala ko nga, ayatan ni Apo Diyos, agaranaar, may agaranaar. Di ayat tayo kadagiti di pamilya tayo, kadagiti tattao, agaranaar lakta. Agaranaar, at bunga kadagiti tattao. Di pamati, ti bunga ti pamati ayat, ti bunga ti ayat, kinaman nga asi kinaman parabor. I mean, kinaman parabor. Kung ayatin niya po Diyos ay, kami pang pangaroon na kita, po Diyos lahat ayatin mo, automatic na sumurot na ayatin ti tao. Nung nutila level, di pa nagayat mo kitang tao, so dahil ka malika. Kasi dahil kitang tao, tao na handa maisub, handa na kanayon na maisubli di gayat. So naman niya po Diyos, isubli na maging na ang awanti, problema ang awanti pakatanaga. So ako na dito ay, nung kita tayo dito yung Ebanghelyo, panagsina, katubangan, manugang, diyan mo naman natin may karito yung katugangan. Manugang na. Katugangan, manugang, pagsisina, kahit na nga sa uwan, hindi ayat tayo, ordinary lang, yung antanta ko ma, ini ako Diyos, tagbunga ka tayo. Hindi niya tibunga na, kunanan, kasi asino man timangtid, sa nga baso nga tanong, gapota ay ayatin na. Kang laang di tanong ng gapota, kanya na, dahil para kanya, ni Mother Teresa ni Calcutta. No? Little, na gana, Child Jesus ko na. Mura di kila ang panagmap na, di kumbento. Uno, panangbilot lang ang tinder rapper, ikabi ni basura. No na naimpapuswan, ikam ti ayat, at balin na para kini Diyos. Kanagdumamad, di ba? Nakakita ka ti okisti sa ba? Ang nga na-isyo ti basura, duwa lang nga banag na dyan. Ikardam, gapota, alam niya nga ro, etan mo no dayo mo daw, niya kadagit ito to, mangawon ay dala may episokan. So nga nila nga mo na isyo, hindi basura nga nga na-isyo, hindi basura nga okisti sa bauno, anya man nga okis, duwa nga banag na dyan. Magbalin nga pagbasulam, unong pakaisa lakanam. Igabil mo, alam niya nga ro, karata mo ba ang pagsayaatan di amin para kini Apo Diyos no? Nagdaya mo doon ka. Kaya kala, mapangkin niya Apo Diyos, hindi pang pangarunan na nga, isuna ko mati, amin tayo, pangarunaan tayo, although, adok kahit na, ang singsingpot ka, napadasan mo na palintin ng tigyan mo, trabaho mo ti demonyo, berilibukan na tayo, demonyo nga ro, demonyo na ka, mo ito, demonyo. Ang garot nga nalintid diyan na demonyo, mangbiro kay pang demonyo na, sugar nga demonyo. So ano mang demonyo kayo, alam mo mga tamang demonyo kanya yung may kalilibukan, di biyarte sa bahay. Ang mga kati sa bahay, mang demonyo ko na natin. Kasi demonyo nga kay
Imbes na nasaya at iwaragawag mo, balin adakos. Imbes na ayat ni may iwaragawag. Kinamalaging bupupod, burang-bura. Kasi dito ibagbagana. Kinakarit na lakta ng tao. Tadi pa nagbaliasap tayo na kung kalangka. Nakalasap ka at kanaaldaw na kontrol mo kasi na po Diyos saan ka nga nagbaso. Yan ang galing na po Diyos. No, ado man nakailawan na mo lang, pakawang ka man natin. Inang taon namin titaliasap tayo, haan na buong aging gana nga lumakay bumakit. Inang taon, hindi pa na taliasap tayo. Pinapatid, may tangaal daw ka nabilin niya po Diyos. Congratulations. May tangaal daw ka naitang katigrasya niya po Diyos. Congratulations. Kasi tikaharap na kanya. Iyo sa buhay ko man, tuy gatun ni ketawate mina, sabay kumatangay kari, away datun irabaw tiyatana. Dahil tuyang inapay na isagot ni Henka, awan tigayaw na, awan ilibnos na, di amay kari amay daton tipadaya, awan dayaw mi Henka. Kumaralag tayo kakabsat ang mga tayo kendagito'y adaton tayo makaayayo kumanit Diyos ama aman nakabalin na amin. Pinakawagan ng malayga dato ka nagkakaimam. Kaya nagkakalayan ng kay Daylayawan ang pagkaluluyaan tinaganma. Kaya kastamit ang pag-imbagan tayo kaya nagkakaguban ng santuan ng iglesia na. Apo talyawang katagito'y daton ti agdaw-dawat ni iglesia, kiti paay mo tamadigdigan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy nga Eukaristya, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako makada kayo. Kasta kumamet ken ka. Lagayo dagiti tapos puso yo. Adagan sa katakay iti ako. Pagyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kaligit rombe. Noon ay may karigat rumbeng anong ligat pa kay salakanan mi ada kami iti amin ang siyempo ken Kristo. Agyaman kang ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag na yung Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Rambakan mi asi aayat ti ipapatay na ipaduyak-yak mi tinabyaga pamati iti panagungar na. Or-orayan mi tinatalgad anam nama tinagloryaan na panagsublinan to ito'y kada. Anang sata makidangday kami kadagiti sa Santos ken amin nga Angeles. Amang ibunan nagken kalgat ko nami adi at sarday. Santo, Santo, Santo Iapo, ang Diyos pagiti amin na paswa. Iyangit ken daganak nulay makayayawam, usana ikakatuan. Malaydayaw di umay inaran ni Apo, usana ikakatuan. Pudno unay apo, abihig ka kinasanto, kat si katigubuhayan ti amin a kinasanto. Dawatin bingarote paayong kay Espiritu mamang pasanto kadagito'y adaton tapno pagbalinan. Kiti paayong ida kada kami abaging kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na si aayat di bagina tapno tutukok na ngalay itinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana intep kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat mangantay amin iti daytoy. Kada ito'y ibagid, iso may iyawat to, amay paay, kada kayo. Kasutamat at alpasanday, di pa na narabihigan, nangalay, di kalis, nagyaman, palityanda. Sana intep kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminong kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darat. Darat di baro, penag-nanayon ang pulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Di misteryo ti pamati. Babayan ng tikus mo, kaya ikaw panabuhan. Inapag
daton bilang kaapo ti tinapay ti biyak ken ti talis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayong paay mo ama ikari kami nga dalitoy saklang mo katag serbikan ken ta. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan nagparairayan kayak na anadyosan. Laglagi pa lumet, milyon na santo papa mi, ni Magulo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pa pay ako, dagiti kakabsat mi apin mo, saya na si inanamat ipanagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan natin kay tirupan grupa. Dawaten mi ako, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang kumamay karikam amin iti agnanayon abiyad, kaya't makiranod kamto, kinainggasakan na Berhen Maria ngay natin Diyos, ninagasat na Jose nga espuso na, dagiti nagasat na apostoles, kaya dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito itaga. Makikadwa kang tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayo ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, irok mo imikan ka mga nakabalin nga ama, ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket kulunday ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Aming handa sa dilangit, malaydayaw kumati ngalan mo. Dumteng kumati pagariang, matungkal kumati aking muning bidala sa dilangit. Item katakati alaw ito, ikitanin ni kapatilayan ng aldaw. Pakawanin katibasul mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti lang kapasul kada kami. Hindi na kami kayaan mo ng tugot isuliso sa lahat ng kapatilayan. Dawatin mi kan kaabot kay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Pitgan kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami kan kanayong kumala ay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay biti kinagasa tanam nga maalin mi ken itiya ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Pagkukuha ni Turay, kanakabayang dayaw, yan nanayon na dito sa lahat. Ako mi ang Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatit kada kayo kapya naggapukan niya kitag ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti milinam nulilat ti pangmati ti iglesia katkas mayan nuro ti pagayatan di paay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagtaytay sa si tanagyan ken agari iti agnanayon nga awan ti indana. Ti kapya ti ako kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasakang Ibaay tayo ti kapya itong dalmay sa kada tayo kapya saya kapya. Dahil Diyos ay kakadagiti basbaso ti bubo, asya na kami. Pagdero ti Diyos ay kakadagiti basbaso ti bubo, asya na kami. Pagdero ti Diyos ay kakadagiti basbaso ti bubo, ikitem kada kami ti kapya. Dagtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy a padayana. Ako niya may kalingo, may kakanya, may sagayang sa umang kaimbag nun, may kanaruwa. Ibagi ni Kristo.
Di pa ay mo kat ako, kada kami gimawat kada ginasanto na parapor mo, gaputi masansa na panangaw-awat mi kadakwada, umad-alumet kumati ibungada, amay paay ti panakaisalakan mi, kapoken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo, kapumakat na kayo. Sa kumakat Isa na kayo ti man nakabalin ng Diyos, di amangin ti anak, di Espiritu Santo. Amen. Pasad na santo na misa, hindi tayo iti ayat, di kapiya-piya. Agyaman tayo Diyos. Usan